What's up mga choy, mga chay, welcome back to my YouTube channel. Og sa wala pa nagka-subscribe sa akong channel, i-click lang notification bell at subscribe button para ma-update ka sa akong mga video. For today's video mga kachoy ay mag-react sa number 1 trending karon nga si Easy Meal. Nagkanta sa Wisto sa gawas ba, live. 1 week pa. 21M na iyang kuan views, grabe ka trending. Tanaw na to. Mga kababayan! Wow, mga kababayan daw. Grabe nga kuan, walay islang-islang ba. Turn up! 107.5 Tayo Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Mapatagalog, Bisaya o Ilocano, walang tatalo sa pagsik ng ating tubo. Isigaw ng malakas ang ating panalo, huwag nang pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayari sa mambalika, nasa... Pansin niyo mga katsoy ba, yang kuan ba, yang tuno sa yung music ba, pang kuan, pang Pinoy gyud kayo, pang Pinoy bisag nadyo sa gawas ng puyo. Pang Pinoy kayo. Mundo, kinabukasan na natin to. Hey, keep one in your mouth when you lying and stay on my business or watch you dying. I'm taking my people to highway crime, but regular living, and that's what I'm trying to prove. Instead of just lying in boots, first true Filipino rapper on the news. Enjoy it if you cool, haters cause lose while I put my... Oops. Murag iminim no? Murag iminim na. City on the map, 2200. Long was city, no cap. Never forgetting the street where my cousin was sit, but we always just listen to rap. Kendrick, M and ASAP with some metal and mammy, we turn up with that. Been mundane till the sun came, now we want fame like a kid in the track. Hey, I've been in Spain, but the letter S is silent. I'm claiming my reign like a king so I can water crops for surviving. Go wave, you tripping. Had a homie, he was crippin'. Ain't got no love for the people who talk over songs when they claiming they listen. These bars never done. 3 stars. Grabe kayong baba, bagigil kayo. Ano yung baba? Grabe kayo, gigil kayo. The sun, ay, blue, red, straight down on the flag. No, we never fear none. Most of us think we'll want, but I trust fun. That I'm willing to kill for a loved one. I wanna move from another in the summer, reminding my people to shout. Tayo Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Mapatagalog, Bisaya o Ilocano, walang tatalo sa pagsik ng ating dugo. Isigaw ng malakas ang ating panalo, huwag nang pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayari sa mambalika, nasa mundo, kinabukasan na natin to. Hey, kung inakala mong isang Sada kini kuan ni Pacquiao ng sunod fight bitaw ni Pacquiao bitaw. Sada kini introduction ba nga bakle-bakles Pacquiao niya mo ni kuan bitaw, mo ni introduction. Sada kini. Mo ni background introduction. Sige, padayon na. lingwahe lang kaya gamitin ni Easy Meal ka mapapala ko ganyan ka mag-isip kay bathala kasi singil utang na galing sa loob na lumutang hinaing sa turon na may pusang sinaing sa Ilocano uray no nga Mura po siya sigaglaknen og mo kuan. Og magtinagalog lingwahe, murag siglaknen. Kasi ato sa ibalik gamay kay murag na Ilocano ba Ilocano balik ito gamay. ni Easy Meal ka mapapala ko ganyan ka mag-isip kay bathala kasi singil utang na galing sa loob na lumutang hinaing sa turon na may pusang sinaing sa Ilocano Ilocano daw. Sa ato mga kani mo Ilocano. Grabe. Tagalog, Ilocano. Panalo na ka. Easy Meal, panalo na ka. Saludo ko sa iyo. Padayon na to, padayon. ino nga imbagakin niya yung tiugin tituyak lang nga guturin mo sinudi ang tayo pagluwas sa sang itam akin tiwagas mo nga payo natakay kayo tumapatayon ka ka na to'y bayo si kayo nga amin lahat kayo
Pao ko balo to sa to istoryaha pero kita mo nga tago sa puso ba nagigil kay nga pag salita bitaw. Grabe. All of you, ever since bata ako, I've been kind of discriminated in my own home country. Some say like, muti, soy. Ay, tisoy. I'm Pinoy. I'm And I swear that Pinoy. nobody will ever look at me the same way again. To make it all the time, but it was soon they say, and nanalo na ako nung mula pa niya, pero kuta sila. Isa, grabe. Balik ko ng tubig eh. Buwa ko ka murag wala ko ka prepare ito ba. Paka man. Muti, soy. Ay, tisoy. I'm Pinoy. And I swear that nobody will ever look at me the same way again. To make it all the time, but it was soon they say, and nanalo na ako nung mula pa niya, pero kuta sila. Basta maktada lahat na nasaktan na nalaman nila na pinatay ang kanilang bayani sa karagatan ng bansa na pag-aari ng Pilipino. Despite any turmoil, I'll be proud of my soil. Bakit? Kasi tayo. I'm proud of my soil. Proud daw siya sa iyang yutang na tauhan. Grabe kay Isimil. Be, padayon na to, padayon. Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Mapatagalog, Bisaya o Ilocano. Walang tatalo sa pagsik ng ating dugo. Isigam ng malakas ang ating panalo. Huwag lang pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayari sa mga panika nasa mundo. Kinabukasan na natin to. Exclusive on Wish 107.5. Ay sige, balikon sa nato na ako'y ganahan na itong kuan. Balikon na ito gamay. Nila na pinatay ang kanilang bayani sa karagatan ng bansa na pag-aari ng Pilipino. Despite any turmoil, I'll be proud of my soil. Bakit? Kasi tayo Pilipino. Kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Mapatagalog, Bisaya o Ilocano. Walang tatalo sa pagsik ng ating dugo. Isigam ng malakas ang ating panalo. Huwag lang pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayari. Una yung ganahan, wag niyo pag-usapan ang negatibo. Dapat positive lang tayo lahat mga katsoy. Wag niyo pag-usapan ng mga negatibo. Una ganahan ako ano yung lyrics. Padayon. Dari sa mga panika nasa mundo. Kinabukasan na natin to. Wala lang. Exclusive on Wish 107.5. Panalo ka talaga Isimil sa mga gikan sa English tag Ilocano. Panalo ka talaga. Saludo ko sa iyo. 2 thumbs up. Panalo ka talaga. Easy Mil. Saludo ako sa iyo. 2 thumbs up. Ang akong maistorya lang sa imo ha. Where did you gikan come from? Parang si Glapted, parang si Eminem. Grabe yun. O, mabuhay ka. Babos.